Minsan tayo'y nalilito, paano harapin ang mga gulo, problema at kapighatian. Ito'y unos na nararamdaman. Nadaramang kahirapan, nakapanghihinang kabigatan, nawawala ng pag-asa sa problemang nadarama. Huwag kang mangangamba sa unos ng buhay, pagkat dito ka matututo at nang ikaw ay tumibay. Kumapit ka lang sa Kanya, siya'y patong matibay. Siya'y handang tumulong at ikaw sa paglipas ng unos, o kasunod ay kapayapaan, maingay na karagatan, o ay naging katahimikan. Ang sikat ng haring araw ay iyon ang napagmasdan,